What are you doing? Hello guys. Good morning. Pupunta kami dun sa baba. Punta kami sa baba kasi namimitas kami ng gulay. Sayo. Ito na yung nakuha ko guys. Ito. Uwi na tayo. Uwi na tayo pare koy. Hoy, saan ka dadaan? Ha? Dito. Dito ka dadaan. Uwi na. Uwi na tayo. Let's go home. Go home. Let's go home. Oh. Uh-oh. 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 Hi, Ness! Tapos na. Malambot na yun. Ilagay na natin ang kangkong. Kangkong! Anong klaseng fish yan? Wow! Bangus! Is that a bangus? Fish! Oh, baka kunin ng cat. Sublim Jai, balik mo doon. No! Oh, dali na, go. No! Wala. Hey, Mani? Ano? Mayat? Nagpudot. Ba't di mo nga tinaas? Ba't ko itatawa? Tawa naman ako na. Ano ibig sabihin nun pa? Ang MUSICA 90, 94. Nako, pila ito. Yeah. You want to join?
Grabe, ang galing. Umuusok ah. Sobrang galing. Diba? Kita-kita yung ano doon. Oh. Sige, pasensya na kayo sa background. Oh. Background is real. Wow. Wow, ang galing. Galing mo, boss. Hey guys, punta tayo ng taas kasi may dumating na order. May order. Hello. Hello guys, ko naman. Plus 45. Hello guys. Hello guys. Hello Gwen. Oh, sexy naman ni Gwen. Sexy ni Gwen ah. Oh, wow. Palo na Gwen. What is that, bro? Face mask. What is that? Magkano yung lini lahat? We bought 345 face mask. kay mama. We bought face How much is this? We're not gonna disinfect here. 5 pesos. Yeah. So that way, How much is this? This one. that one, I don't know. Pila ini bird? Be, ano naman? Kung pila ang 100. Di ba ginamit ko ng isang oras? Clear? Tapos tinanggal ko. No. Hindi. Diretso yan, nagamit. Ay. Baka ganito talaga ang ano ng mga face shield. Ganyan naman talaga. Oh, malabo. Buong pati nabili ni mama malabo rin. Pero pag sa madilim malabo, pero pag maliwanag. Pati yung pagtingin niya sa'yo. Pati yung pagtingin sa'yo malabo na. Ay, ako sana yung tungit. Kaya lang dahil nga dito na-distract ako assembling the face mask, face shield. Face shield pa. Ni dito o gaano ito ni gadikit 100 divided. Is it good, girl? 150 divided 100. Magkano yun? Ano ma? Mura lang maamo na. 100 divided 150. Kasi You can use that na tomorrow. galit ng ganito. It's tomorrow morning. Galing lang ni sa GTC ni 220. Dun sa lawag ba ano na mandatory? Kumain ni 150. Ni mayat sa detail ni. Dapat nakabalik. Pero mas maganda kasi gaano sa pisngi. Blurry. Just like my future. Yeah, blurred. Pwede na siguro siya pang face mask. Ha, pang face mask? Sige, gawin mo. Every 4 hours. So magpapalit ako. Pagkatapos sa tanghali ng break time, then sa Wala manes. Wala man. Sayang na. Asla, no. Mahulog ka dyan, ah? Tanga. Adventure time! Adventure lang dito. Ano? Ada? Wala na? Rain, rain, go away! Jump! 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 1, 2, jump! Adanis? Let's go! Let's go! Hindi kira man. Gwen! Ne, para di daw mag-alog. Hindi, ako lang yon. Kasi gaalog nga eh. Pati man ako nung naiwan si Gwen. Ouch.
Hello guys. Excuse me. Tago. Tago. Tiga. Tago. Tago.